Alam nyo ba, may mga isla sa Maynila? Nasaan kaya ang mga ito? Para sa mga maraming tao sa lungsod, hindi lubos nilang maisip na ang Maynila ay may mga isla sa gitna nito. Mga piraso ng lupa na napaliligiran ng tubig. Matatagpuan ang Maynila sa mababa at patag na lupa na likas na delta. Bago maabot ang Ilog Pasig sa Luok, tumutungo ito sa maraming mga estero at lumilika ng maliliit na mga isla na nakapaloob sa mga daanan ng tubig. Sa baybayin ng Maynila, mahanap ang isang natural, gawa ng tao at maliliit na isla o eyot. Ngunit ang iba ay nawala dahil sa pagpuno ng lupa habang ang lungsod ay naging mas urbanisado. Una sa ating listahan ay ang Isla de Convalescencia. Ang nag-iisang isla na naghihiwalay sa Ilog Pasig at Maynila ay matatagpuan sa distrito ng San Miguel. Matatagpuan dito ang Hospicio de San Jose, ang unang institusyong pangkagalingang panlipunan sa bansa na mapupuntahan lamang sa pamamagitan ng Tulay na Ayala at lumipat mula sa Echagüe noong 1810. Ang Isla de Convalescencia ay nangangahulugang isla ng pagkakatatag. Isang pangalan na nagmula sa bandang 1830 nang itayo ang hospisyo at ang isla ay ginamit bilang lugar ng pagpapagaling para sa mga pasyente ng ospital ng San Juan de Dios. Ang ikalawang isla ay ang Isla de Provisor. Ang maliit na isla na ito sa hilagang kanluran ng distrito ng Paco ay hangganan ng Estero de Provisor, Estero del Tanque at ng Ilog Pasig. Nasa kabila nito ang Isla de Convalescencia sa gilid ng Taft. Ang Manila Terminal Power Plant ay minsang nagpatakbo dito noong kalagitnaan ng 1960 hanggang sa ito ay naalis ng dekomisyon noong 2000. Ikatlo sa ating listahan ay ang Isla de Balot. Ang pulo ng Balot, isang artipisyal na isla sa Manila North Harbor sa Tondo ay hangganan ng Estero de Sunog Apog sa Hilaga, Estero de Vitas, bandang Timog at Silangan at ng Luok ng Maynila sa Kanluran at matatagpuan din malapit sa lungsod ng Caloocan. Ang Balot ay salitang Tagalog habang ang isla ay nakabalot ng tubig. Ang ikaapat sa ating listahan ay ang Engineering Island. Matatagpuan ito sa South Harbor ng Maynila. Tinawag ito na Engineering Island sapagkat ito ang lugar ng mga pasilidad ng gobyerno na nag-aayos ng mga barko at ng maraming mabibigat at magagaan na makinarya. Siyempre, ang artipisyal na isla na ito na sumakop sa halos 30 ektarya ay tahanan na ngayon ng komunidad na lungsod sa Baseco. Ang ikalima sa ating listahan ay ang Pulong Bato. Ang Pulong Bato o Isla ng Bato ay isang isla na nabuo sa pamamagitan ng pag-ipon ng buhangin at silt laban sa pamasag-alon ng Pier 2 sa North Harbor. Kilala ito bilang isang Pulong Diablo or Devil Island dahil sinasabing naging pugad ito ng isang pirata dati. Ang nakahiwalay na isla ay nawala sa mapa ng Maynila. Ang ika-anim at huli sa ating listahan ay ang Dampalit. Mayroong hindi bababa sa anim na isla na kasama sa Malabon at ang Dampalit ay isa sa mga ito. Ito ay isang isla ng barangay na pinangalanan ayon sa isang uri ng halaman sa baybayin na dating lumago sa lugar. Ang isla ay pinaghiwalay mula sa pangunahing lupain ng Ilog Muzon at ng Ilog Batasan. Pinaghiwalay ito ng Ilog Dampalit mula sa Nabotas. Sa videong ito ay ipinakita namin ang ilang mga isla na nag-exist sa Kalakang Maynila. Nawa ay nakapagbigay kami ng karagdagang kaalaman. Maraming salamat!